guys! Magandang araw, magandang buhay, mga kabayan, mga kaibigan. Ito po ang iyong Tita Nel. So, ngayon pong araw na to, ito po yung first time ko po na mag-share ng video. So, ang share ko po ngayong araw na ito ay ang pagluluto ng chili crab. So, pero itong share ko sa inyo, home style chili crab. Hindi po siya maanghang. Gusto po ay parang medyo sweet style. So, konti lang po yung spicy niya. So, ngayon po, nakabili po kami ng crab sa palengke ng mga around umaga, 7:30. Tapos pagdating namin ng bahay, binabad muna namin siya ng 1 hour sa balde na may tubig para iluwa ng crab kung ano man yung kinain niya. So, ngayon po, pagkatapos ng po nun, lilinisin na po siya. Yun po yung share namin sa inyo kung paano po siya namin nilinis. Para po, maging masarap yung lasa niya, wala po siyang aftertaste na kakaiba. So,